Feel good to. Awa! Konya Bicolano! Robin Sena! Anong pamasko mo Ay? sa akin? Ay, Char! wow. Mamaya na ako sa mga magulang mo. Well, I would say, siguro mas gagalingan ko sa mga ginagawa ko. I would say. Kasi yun naman, I think yung pinaka-the best na pwede mong maibigay sa parents mo bukod sa ribbon, bukod sa cellphone, bukod of course sa pera, bukod sa mga physical na regalo. Yun yung pagiging mabuting tao, yung mga aral na tinuro nila sa'yo, ina-apply mo sa buhay-buhay mo and all. Alam mo yung mga magulang talaga natin, yan yung mga nilalang natanggap tayo kahit mga hayop tayo. Oo. No? Kahit mga masasama ugali natin. Yan. Kaya ngayong Kapaskuhan mga kabisyo, subukan nating maging mabait na tao kahit hindi na para sa sarili natin, pero para sa magulang natin. Oo nga, maawa ka naman. Ay nako, dahil malapit na nga ang Kapaskuhan at nagsisilabasan na ang ugali ng mga children. Yan. Eto, ibibigay namin sa iyo kabisyo ang huling dalawang uri ng anak Tuwing Pasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayan po na tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga balat kayo. Ay, nakakatuwa naman itong unikay akong ito. Ang tatas ng grade. Walang love life. Tapos best in talent pa sa Christmas party. Naman! Ako pa ba, ma? Siyempre, mana ako sa'yo. Naku, ikaw talaga, anak. O siya, iwan mo na kita dyan. San ba ang CR nyo dito sa school, anak? Ay, dun, ma, diretso. Oo, dun, sige, see you. Okay. La, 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 la. Hoy, Jessa! Asa na yung bayan mo sa ginawa kong parol na project mo? Uy, binigay ko na! Kulang yun! Hoy, Jessa, ano pinagkakalat mo sa school na magjowa daw tayo, ha? Hindi ba? Bagay naman tayo, At saka, bakit ba kayo ngayon nagsisilabasan? Magsitahimik na kayo, mamaya marinig kayo ng nanay ko, Paskong Pasko, ma-high blood yun. Anak, totoo ba lahat ng narinig ko? Ma! Opo, totoo po yun, tita. Ay, tumigil ka nga, Mar. Baka gusto mo ikala kung may putok ka. Sige. Jessa Marimon Dragon! Mama, ako ang unika iha mo. Ako dapat ang pinaniniwalaan mo. Ewan ko sa'yo, umuwi na tayo. Hindi ka mo muna papasok sa school, ha? Okay lang, bakasyon naman, Ayan. Pero meron talaga mga anak na plastic and all. Awa, no? totoo Mga mapagbalat kayo in Tagalog yan. Oo, Tama ba? balat kayo. Kasi alam mo ba't balat kayo tawag Bakit? dyan? Kasi di ba ang ahas, Yan. nagpapalit ng balat? Oo. So yung mga mapagkunwari, mga plastic, mga ahas yan. Pero ang mga kabataan ngayon, Awa. hindi na nila kayang magbalat kayo and all. Ay, bakit? Kasi according sa research, Ay. mas numinipis na ang balat nila. Alam mo Kasi bakit? most of the kids ngayon ay nagre-rejuve na. Nauubos na yung balat para aesthetic daw. Awa, kung hindi mabilis magbalat, mabilis mabasag. Ay, oo, Alam mo bakit? Kasi glass skin. Ay, wow. Ganun pala, literal. Totoo. Kaya mga kabisyo nating bata, okay lang din naman magkunwaring mabait. Pero mas maganda sana kung tutuhanin na lang. Oo nga. Diba? Nako, buong taon minus points ka na sa langit niyan. Negative ka. Negative ka na. Bumawi ka ng 2024 man lang. Kaya nga. Ayun na, anyway, that's number 1. Po naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga tripper. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Ang kabang lang. Diba sabi ko sa'yo, maghugas ka ng pinggan, Jessa? Paskong Pasko, iniinit mo yung ulo ko? Wait lang, ma. Pinapanood ko pa si Mami Oni. Yung mga Mami Oni, ako lang ang nanay mo. Yung mga sinampay, sinilong mo na ba, ha? Ma, kakasampay ko lang. Isisilong na agad. Basta, yung saheg, nilampaso mo na ba yan? Ma, paalala ko lang sa'yo, anak mo. Anak mo ba ako? O katulong mo? Anak. Diyos ko, ang dami mong utos. Buti pa kasambay, may saw. Anong sinasabi mo? Anong sabi mo? Buti pa yung kasambay. May saw. Bakit ba ang attitude mong bata ka, ha? Napakasaway mo. Dami Kasaway mo kasi. Hindi na. Ang dami mo kasi may inuutos.
gagawa pa nga akong surprise sa'yo eh. Happy birthday! And Merry Christmas. Diba? Para sa'yo tong money cake. Pasaway man ako, love naman kita. Ay! Ayan, ito yung mga mahilig mang trip or tripper talaga. Yung tipong aatakihin muna sa puso yung mga magulang nila bago nila sabihin na nagbago na talaga sila or there's really a good news para sa mga magulang nila. Awa, totoo. Uy, actually, itong item na ito ay ihahatid ko. Hatid? Oo, dedicated talaga. Dedicated talaga sa nanay ko ngayon kasi tripper na anak din ako eh. Oo, mahilig ka man trip. Oo, yung kulang na lang yun nga, high blood din siya. Oo, atakihin. Awa, tas ending naman, ayun, may money cake siya. Wow! Diba? Pero wag kang mag-expect na may money cake ka ngayon, wala. Sa skit lang po yun. Awa. Kaya happy birthday sa aking nanay. Ayan, happy birthday, Carmelita. Carmelita. Happy birthday po. Uy, dapat handaan mo yan si Mami Carmelita. Caught off guard ako. Ganda ng kanta, di ba? Alam mo yung bituka natin magkatugtog na. Carmelita. Ayan, happy birthday po sa lahat ng mga magulang na nagdiriwang ng kanilang birthday ngayon at masama ang loob kasi pinag-iisa ang regalo. Ng Pasko at birthday. Ayan. Importante buhay pa rin at healthy kayo. Awa. At syempre, sa mga kabisyo nating bata, talagang sana pagtuunan nyo ng pansin at regalo yung mga magulang nyo kasi minsan lang natin sila makasama, diba? Legit yan. At minsan lang magpasko. Totoo yan. Ibigay nyo na to para sa mga magulang nyo. Totoo. At kung may ibibigay ka sa amin, ayan, hanapin mo kami sa mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin. Robin Chana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Siya kabisyo, makakasama mo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Chana. Your Ragong Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Chana! Sasakyan si Ka!